Okay, this is arts for week 2. So second component of MAPE. So last week we had music, and for this week we have arts. Isulat ang pangalan bago tayo magsimula. Okay, ang arts quarter 1 module 1 week 2 ay tungkol sa iba't ibang linya, hugis at tekstura ng sining. So, ito ang pamagat, iba't ibang linya, hugis at tekstura ng sining. Magandang araw! Kumusta ka? Sabik ka na ba sa bagong nating aralin? Halika, simulan na natin. Oops! Bago tayo magsimula, nais ko munang ipaalam sa iyo kung ano ang layunin ng aralin nating ito. Okay, layunin, ibig sabihin ito ay pag-uusapan natin para sa module sa arts. Sa module na ito, ikaw ay inaasahan na matukoy ang iba't ibang linya, hugis at tekstura ng isang drawing. Makaka-drawing ng mga bagay na nagpapakita ng iba't ibang linya, hugis at tekstura. So, para sa talasalitaan, ibig sabihin vocabulary words. These are the words that we will encounter during the discussion, during the whole contents of this module. So, nais ko na malaman mo ang ibig sabihin ng mga sumusunod na salita upang mapadali ang iyong pagkaunawa sa ating aralin. Halika, alamin mo ang mga salitang ito. So, unang salita ay linya. So, sa English, ito ay tinatawag na line. Okay. Ang linya ay mga guhit na nakikita mo sa isang bagay o drawing. Maaaring ang linyang ito ay tuwid, pakurba, paikid, at pasigsag. So, ang mga ito ay ipapakita ko ang mga halimbawa nito. Itong mga nabanggit na tuwid, pakurba, paikid, at pasigsag. Okay, sunod naman na salita ay hugis. Kapag ang magkabilang dulo ng linya ay nagkatagpo o nagkadugtong, ito ay nakabubuo ng hugis katulad ng bilog, tatsulok, parisukat, parihaba at iba't ibang panghugis na maaaring mabuo. So, hugis sa English ay tinatawag na shape or shapes. So, mula sa linya, nabanggit kanina linya, ito ay maaaring tuwid, pakurba, pasigsag, paikid. So, mula sa linya, nakabubuo ng mga hugis. So, mamaya, ipapakita ko kung paano magkaugnay, how are they connected to each other. Next, tekstura. In English, we call it as texture. Okay, this term will be used in science and then later will be used in our English topic. So, ito ay pakiramdam kapag iyong hinahawakan ang isang bagay. How you feel as the surface of a given object. So, maaring ito ay makinis, magaspang, o malambot. So, this will be discussed when we go over about texture. So, panimulang pagsubok, before we begin, so let's find out how well you know topics in line, shapes, and texture. But if you don't know the answers for this panimulang pagsubok, it's alright because we haven't started it yet. So this is just to measure if you know something already or if none. Okay, may alam ka na ba sa ating aralin? Tingnan ko nga ang inyong nalalaman. Sagutan mo ang panimulang pagsubok na ito. Huwag kang mag-alala, don't you worry. Ito ay upang malaman ko lamang kung ano na ang iyong nalalaman. So, okay lang dito magkamali. Anyway, nagsisimula pa lamang. So, handa ka na ba? Tara, sasamahan kita. So, panuto, piliin ang titik ng tamang sagot. Isulat ang iyong sagot sa iyong sagotang papel. So, dahil dito, wala ang instruction teacher ay sa module na mismo magsasagot. So, you just have to answer directly on the module by writing the letter on the blank. So, there is a blank, so we are going to make use of it. So, you write your chosen answer if it's A, B, or C. So, use the blank.
If possible, use the big letter, yung capital letter. Okay, let's begin. Number 1, anong linya ang ipinapakita ng larawan? So, what kind of line does this picture show? A, tuwid na linya. B, pakurbang linya. C, pasigsag na linya. When we say tuwid, it means straight. Okay, I'll write it down so that the language won't be a problem to you. So, pakurba, it means curve. And then, pasigzag, so simply, zigzag. So, ginawa na lang na Filipino. Okay, anong linya ang pinapakita ng larawan? A, tuwid na linya. B, pakurbang linya. C, pasigzag na linya. Number 2, anong hugis ang ipinapakita ng larawan sa kahon? So, this is a picture. This is a drawing of a alarm clock. So, what shape does it show? A, tatsulok. B, parisukat. C, bilog. So, tatsulok is a shape. In English, it means triangle. Parisukat, it means square. And then bilog means circle. So, A, B, or C. No. Page 4, number 3, aling bagay ang nagpapakita ng makinis na tekstura. So, A, yung baso. B, itong pinutol na kahoy. Or C, unad. So, what do you mean by makinis? It means smooth. Which feels smooth? A, B, or C? Aling bagay ang nagpapakita ng makinis na tekstura? Okay, number 4. Alin ang nagpapakita ng pasigsag na linya? So, A, B, or C? Which shows zigzag lines? Alin ang nagpapakita ng pasigsag na linya? Number 5. Aling bagay ang nagpapakita ng tatsulok na hugis? So, tatsulok, I'll write it down again. It means triangle shape. So, A, B, or C? Kung natapos na hanggang number 5, magaling! Nagawa mo! Ngayon ay simulan na natin ang ating aralin. Tara! Okay, mga gawain sa pagkatuto. Ang bahagi ng module na ito ay kinapapalooban ng iba't ibang gawain upang mas lalo mong maunawaan ang ating aralin. Handa ka na ba? Simulan na natin! So, let's talk first about lines. So, ang linya ay nabubuo kapag ang mga tuldok ay iyong pinagdugsong-dugsong, or if they are connected to each other, the dots are connected to each other. That's why we can come up with lines. So, iyong bakatin ang mga tuldok upang makita mo kung anong uri ng linya ang iyong mabubuo. So, when we say bakatin, we have to trace them. So, we have here different lines to with. So again, I'll write the English term for that. It means straight. So look at the lines given. So what are you going to do? So you may use crayon or pencil to trace this. Yung mga broken, yung mga dots. So this is a vertical line. Medyo lumiko lang. This is horizontal line. This is a slanting line. Okay. Next one, pakurba. It means curve. So again, you have to trace it. So mas maganda gamit ang crayon para kitang-kita. But I am using pen tab, medyo madulas. Okay, any color you like. And then, pasigsag. So, from the English word zigzag. So, try to trace it. Sorry. So, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down. And then, paalon-alon. So, waves. Oh, sorry. So, yan. Susundin lang yung broken mga dots.
And then paikid, it means spiral. So parang yung sa maze, para ding katol. Oh, sorry. So you can follow the dots so that you can make a spiral. So this exercise will also let you practice on your motor skills. Yan, fine motor skills. How you hold your pencil and then how you can write. So, etong wrist, hindi yung buong arms ang gagalaw. So, this, when you write using, when you write while moving yung arms nyo, yun ay gagamitin when you write on a whiteboard or blackboard. But sa paper, hindi siya dapat gumalaw yung buong arms. It's just the wrist. So, this is an exercise for your wrist para hindi sumasakit ang kamay when you write. Okay? So, magaling. Ikaw ay nakagawa ng iba't ibang uri ng linya. Okay. Para sa gawain 1, ang mga bagay ay kakikitaan ng iba't ibang linya. So, in objects, we can find different lines. So, matutukoy mo kaya kung anong mga linya ang ipinapakita sa drawing. So, panuto, piliin ang titik ng tamang sagot, isulat ito sa iyong sagutang papel. So, instead of following this direction, so that you can answer directly on the module, so, palitan na lang natin. Bilugan ang titik ng sagot. So, para hindi na kayo mahirapan maghanap pa ng, hindi naman tayo gamit ng answer sheet. So, for number 1, yung picket fence. So, bakod. So, anong linya ang pinapakita? A, pakurbang linya. B, tuwid na linya. C, pasigsag na linya. So, bilugan kung ano man ang iyong sagot. Is it A, B, or C? Next, number 2, yung dahon, yung mga linya sa gilid ng dahon, yung nag-outline. Anong uri ng linya? A, paalon-alon na linya. B, pasigsag na linya. Or C, paikid na linya. Next, number 3, yan namang puno. Tinutukoy dito itong gilid, yung outline ng mga dahon ng puno at pati rin itong kahoy, trunk na bahagi ng punong kahoy. So, anong linya ang makikita? A, tuwid na linya. B, pasigsag na linya. Or C, pakurbang linya. Again, bilugan ang titik. Next, number 4. Ito, ang tinutukoy, ito yung candy mismo sa lollipop. So, anong linya ang makikita? A, paikid na linya. B, pakurbang linya. Or C, pasigsag na linya. Kung may sagot na hanggang number 4, magaling. Nagawa mong matukoy ang mga linya sa drawing. Kaya naman, ito ay para sa iyo. So, may palakpak ka. Okay. Kung iyong mapapansin ang mga bagay sa iyong paligid, ito ay may iba't ibang hugis. So, saan ba nagbubula ang hugis? Ang hugis ay nabubuo kapag ang bawat dulo ng linya ay nagkatagpo. So, ibig sabihin, kapag yung duluhan ng isang linya man o pinagsamang iba't ibang linya ay pinagtugtong, ito na ay makakabuo ng hugis or shape. So, halika, tuklasin mo ang iba't ibang hugis. Iyong bakatin ang mga linya upang makita mo kung anong hugis ang ipinapakita nito. So, pag sinabing bakatin, i-trace. So, handa ka na ba? Tara! Okay, para sa page 8, mayroon ditong 5 hugis. So, balikan ko lamang. So, yan, para makita yung lahat na hugis. Okay, meron tayong bilog, tatsulok, parisukat, parihaba, bilo-haba. So, pag sinabing tatsulok, tatlong sulok, that's why it's also called triangle. Tri means 3. And then, bilog, it's circle.
pari-sukat. Ibig sabihin, pares, same measurement or same ang lines. So, it means a square. And then, parihaba, ibig sabihin, yung dalawang pares ay mahaba o mas mahaba. So, this is called rectangle in English. And then, bilohaba, bilog na mahaba. So, it means an oval or oblong. So, we have here only 5 shapes, even if there are more than 5. So, 5 will be called the basic. So, dinagdagan na nga ng oblong or oval. So, what are we going to do is trace them. So, pause this video to trace the shapes, to form the shapes by connecting the dots by tracing it. So, i-pause para mapaganda, hindi lalampas sa linya ang pag-trace. And then, resume kapag tapos na. Magaling ang iyong pagkakabakat ng mga hugis. Ngayon ay alam mo na ang iba't ibang hugis. Maaari mo kayang matukoy ang mga hugis na ipinapakita ng drawing. Alam ko, kayang-kaya mo yan. So, para sa gawain 2, ngayon naman ay tungkol sa mga hugis. Anong hugis ang ipinapakita ng drawing? Panuto, piliin ang titik ng tamang sagot. So, dito naman, nakalagay muli, isulat ito sa iyong papel. So, papalitan natin. Gawin natin ito, bilugan ang titik. Para hindi na kayo maghanap ng answer sheet. So, ang titik ng sagot. Okay. So, erase natin ito para wag na mapansin. Okay. Number 1, itong apa. Apa ng ice cream. Ito, anong hugis pa siya? A, bilog. B, parisukat. C, tatsulok. Next, number 2. Itong frame ng larawan. A, parisukat. B, parihaba. C, tatsulok. Kung nalilito kayo sa mga tawag nito, maaari niyong balikan yung inyong pinakat, tinrace, at sana maalala yung English term. Then number 3, itong bola, anong hugis? A, bilog, B, parihaba, or C, bilohaba. Number 4, itong itlog, tama, itlog, ano ang hugis? A, parihaba, B, bilohaba, or C, bilog. Number 5, itong ruler. Ano ang hugis? A, parihaba, B, parisukat, C, tatsulok. Okay, kung tapos na, so ayos, nagawa mong tukuyin ang mga hugis. Kaya naman, ito ay para sa iyo. So, clap. So, congratulations, applause dahil may natapos tayong 2 gawain. Okay, bago tayo pumunta doon sa pangatlo, so nais ko lamang ito ay karagdagang gawain, pero ito ay walang ibibigay kong deadline dahil kailangan pang magsanay. So, unahin muna natin ang lines or the lines that we discussed, that I've shown to you. So, what you're going to do using your writing tablet, so you are going to need 5 lines of your writing tablet. So, if it doesn't fit on the first page, so you may go to the next page. Okay, so let's talk about first the lines. So, what you are going to do is, using your pencil, you are going to make the lines using the blue, red, blue. So, starting with vertical. So, okay lang yan kung medyo hindi pa straight kasi you are still learning to develop yung muscles ng kamay. So, you don't need to use ruler kasi if you get used to using your ruler, so una-una, you won't learn how to make straight line. And then second, you will always look for ruler. So, paano pala kapag wala kang ruler? So, let's start. So, yung mga straight lines. So, yung
vertical, oh sorry, wait lang. So, erase ko muna. Let me erase this first. Okay, let's continue. Horizontal. And then slanting. And then again, repeat. Vertical. Horizontal. Slanting. Vertical. Horizontal. Slanting. So, repeat it 3 times on the first line. And then on the second line, let's have the curve. So, 1. Next, 2. Yan. And then, kabaliktaran. So, again, let's repeat it thrice. So, 1. Oh, sorry. Paste natin. Para it would look better. So, 1. 3 sets. Yan. Hindi lalampas sa red. And then, the other one, para. And then, for the last time, sorry, let's erase it again. So, okay lang kung medyo mabagal kasi you are still learning. But, when time comes that you get used to this, so magiging mas mabilis-bilis na yan. Okay, next, for the third line, let's make zigzag. So, zigzag, parang tatlong peak. Okay, this is what you have to do. So, up, down, up, down, up, down. So, yan. So, hindi ka bibitiw para ma-practice yung kamay when you raise it upwards, raise it downwards, para masanay na din ang wrist. Okay, again, let's make another. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then another, last set, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, next one, yung curve. So, let's make sure na hindi, until lang tayo sa red line. So, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, medyo mali ako. So, I'll try it better. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Kung gusto nyo, you also count. So, basta may tatlong parang peak. Okay, again, 1, 2, sorry, 3, 4, 5. Okay, and then for the spiral, let's make use of blue until blue. So, 1, 2, 3. Okay, I'll make it better now. So, 1, 2, 3, yan. So, dapat makabuo ako ng spiral na hindi didikit in between. Oops, lampas na. So, that's it, what you have to do on your writing tablet. So, this is also beginning in writing. So, practice na. So, integrated na arts and then MTB. Kasi later on, we will learn how to make our writings more neatly and then legibly. O, nawala yung pangatlong curve. Sorry. I'll continue. Okay, next one. With shapes naman. So, with shapes, so another sheet of your writing tablet. So, what you have to do is follow the shapes. So, teacher, hindi pa ako marunong on how to draw the shapes. So, it's okay kung hindi pa ma-perfect kasi we should start practice with only small lang munang shapes. Okay, so okay lang yan na medyo magkamali. So, as you repeat it, as you practice more often, then it will be better. Okay, let's start with circle. Again, let's have only 3 lang. So, circle. So, medyo naglalampas.
gawin ko mas maganda. So, I'll have circle again. And then, another circle. So, at least yung pangatlo okay na. Next one, triangle. So, make a slanting line muna. Sorry. Erase ko muna. Di ma-erase. Okay, I'll just continue. Okay, triangle. It starts with a slanting line and another slanting line and then horizontal line. So, close na siya. That's why it's a shape. Okay, again, let's have a slanting line, another slanting line, and then close it with slipping line. So, next, last one for triangle. So, see, medyo pa yan, hindi pa straight. So, I am also getting used to it. Next, square. So, for square, lahat pantay-pantay. Starting with slipping line and 2 standing line. And then another slipping line to close it. So, next, let's have another. I'll make it better this time. Hindi nalalampas sa linya. Okay. Next one, another square. And then rectangle, which is longer. So I'll just make a same like square, but a bit longer. Okay. So I'll have standing line or vertical line muna. And then I'll have 2 slipping lines. And close it with a vertical line. And then another. So as you repeat it, it will become better. Okay, and then biluhaba, oblong. Oops, sorry. So ayusin ko na lang. Okay, anyway, it's my first time to write a biluhaba. Okay, again, I'll try to make it look better. Okay, may improvement. And then another biluhaba. Yeah. So that is what you have to do on your writing tablet. So you will be needing maybe 2 sheets. 1 sheet for lines, another sheet for shapes. So that's it. Okay, let's now move on to texture. So ngayon naman ay texture ang ating tutuklasin, or we call it as texture in English. So, upang lubos mong maunawaan ang salitang tekstura, maaari mo bang tingnan ang iyong mga kamay? So, with the help of your hands, your sense of touch, you can tell about texture. So, ang kamay mo ay gagamitin natin upang maunawaan mo ang ibig sabihin ng tekstura. Kumuha ng baso at bato. So, baka yung kaya lang bitbitin na bato. So, hawakan mo ito at hagkurin ang iyong kamay. So, try to touch the surface. Ano ang iyong pakiramdam? So, we have here example. Ang iyong naramdaman ay tinatawag na tekstura ng isang bagay. Ang baso ay may makinis na tekstura. So, makinis means smooth. Okay, ito ba ay iyong naramdaman habang hinahawan mo ito? So, for this question, it might depend kasi baka ang baso nyo may design, so it might not feel smooth at all. Okay, so but for this example, this kind of glass, so smooth yan kasi walang design, ano lang siya, plain lang. Okay, anong linya ang nakikita mo sa baso? So, what lines? So, take a look at the sides. So, it's like a straight line. So, that's why it is smooth. Kasi wala kang mararamdaman na something, may mga other than a straight line. So, tama. Ang linyang nakikita mo ay tuwid na linya. Ang tuwid na linya sa drawing ay nagpapakita ng makinis na tekstura. So, anong mga drawing ang may
ang tuwid na linya. So, halimbawa, yung bakod na drawing kanina, yung ganito, tuwid na linya. So, kahit yung tanong ay tungkol sa tuwid na linya, so, ang bakod, dahil siya ay may mga tuwid na linya, so, itong gilid niya, itong gilid ay may makinis na tekstura. So, ngayon naman ay salatin mo ang bato na hawak mo. Yung any rock that you can find. So, ano ang iyong nararamdaman habang hinawakan mo ito? How does it feel when you touch the rock? So, for this case, pero baka ang rock nyo ay makinis, so it won't answer this question. But if for this example, ang bato ay may magaspang na tekstura. When we say magaspang, it means rough. Okay, ito ba ang iyong naramdaman habang hawak mo ito? So again, as I have mentioned, it depends on the rock. Okay, so next, anong linya ang nakikita mo sa bato? So take a look at the sides. Is it straight line? No. So tama. Ang bato ay may pakurba, so there are curved lines, paalon-alon, waves, pasigsag. So ang mga linyang ito ay nagpapakita ng magaspang na tekstura. So the lines would tell you also the texture. So kahit hindi mo nahawakan, drawing pa lang siya, picture pa lang, you would know the texture if it's smooth, rough. Po. Okay, ngayon ay aking susubukin ang iyong kakayahan sa pagtukoy ng tekstura sa isang drawing. So, ang gawain 3 naman ay tungkol sa tekstura. So, anong tekstura ang pinapakita sa drawing? Ito ba ay magaspang o makinis? So, ang tinutukoy dyan, itong shell. So, kasi may mga, carapace. yung shell ng pagong, so may mga may mga naka-emboss o parang nakalitaw iyang mga parang may mga rectangle. So ito ba ay magaspang o makinis? Next naman, number 2, itong isda. So ito yung isda to na walang kaliskis. Yung lang, makapal lang yung balat. Ito ba ay magaspang o makinis? So, paano ba ito sasagutan? Dahil sa walang patlang, ito ay bibilugan lamang. So, A or B? Okay, magpatuloy tayo. Binabati kita. Nasagutan mo ang lahat ng mga pagsubok sa mga gawain itinakda ko sa iyo. Naway iyong lubos na naunawaan na ang sining ay may iba't ibang linya, hugis at tekstura. Kaya naman, alam ko na handang-handa ka na sa panapos na pagsubok na aking ibibigay. Okay, so ang panapos na pagsubok, ito ay pinaghalo-halo na tungkol sa linya, hugis, at tekstura. Okay, panuto, piliin ang titik ng tamang sagot, isulat ang sagot sa patlang. So, gawin natin to, baguhin natin ang panuto, isulat ang sagot, ang titik ng sagot. Ang titik ng sagot, again, may siningit sa patlang or blank. So, you just write the letter on the blank. Number 1, tingnan ang basket. Anong linya ang ipinapakita nito? A, tuwid na linya. B, pakurbang linya. C, pasigsag na linya. Tingnan ang basket, anong linya ay pinapakita nito? A, tuwid na linya. B, pakurbang linya. C, pasigsag na linya. Number 2, tingnan ang kalsada. Anong linya ang ipinapakita nito? So, ayan, gilid ng kalsada, malalaman mo kung ano ang linya. A, tuwid na linya. B, pakurbang linya. C, pasigsag na linya. Okay, number 3, ang bilang ang kakikitaan na tuwid ng linya. So, aling bilang ba dito ang may straight line? Is it 1, 3, or 6? So, isulat ang titik ng sagot.
And then, para naman sa sunod na bilang, kailangan mong tingnan itong larawan. Okay. Number 4, ano ang hugis ng bubong ng bahay? Yung roof ng bahay. Is it A, parisukat, B, parihaba, C, tatsulok? Ano ang hugis ng bubong ng bahay? A, parisukat, B, parihaba, C, tatsulok? Number 5, so tumutukoy pa rin dito sa larawang ito, ano ang hugis ng pinto ng bahay? A, parihaba, B, tatsulok, C, parisukat? Ano ang hugis ng pinto ng bahay? A, parihaba, B, tatsulok, C, parisukat? Number 6, so pwede niyong tingnan muli yung nasa larawan. Number 6, anong hugis ng bintana? A, bilog, B, parisukat, C, bilohaba? Ano ang hugis ng bintana? A, bilog, B, parisukat, C, bilohaba? Next, number 7. So, balikan nyo pa rin. Okay. Balikan nyo ang larawan. Number 7. Tingnan ang bunga ng puno. Yung prutas doon sa puno. Ano ang hugis nito? A, tatsulok, B, bilog, C, bilohaba? Tingnan ang bunga ng puno. Ano ang hugis nito? A, tatsulok, B, bilohaba, B, bilog, C, bilohaba? Number 8, tingnan ang bakod ng bahay. Ano ang linya na ipinapakita nito? A, tuwid, B, pakurba, C, pasigsag? Tingnan ang bakod ng bahay. Ano ang linya na ipinapakita nito? A, tuwid, B, pakurba, C, pasigsag? Number 9, so tapos na tayo sa larawan. Dito naman tayo sa number 9. Tingnan ang larawan, itong nasa baba, ang ampalaya. Anong tekstura na ipinapakita nito? Yang ampalaya, A, malambot, B, magaspang, C, makinis? Tingnan ang larawan, yang ampalaya. Anong tekstura na ipinapakita nito? A, malambot, B, magaspang, C, makinis? Number 10, anong tekstura na ipinapakita ng larawan? Iyan ay talong. So, anong tekstura ng talong? A, makinis, B, malambot, C, magaspang? Anong tekstura na ipinapakita ng larawan? A, makinis, B, malambot, C, magaspang? Tapos na ba hanggang sa number 10? Okay. So, ito ang pinaka-exciting. Halika, simulan na natin. Karagdagang gawain. Gumuhit ng anumang bagay na nais mo gamit ang iba't ibang linya, hugis sa tekstura na natutunan mo. So, mag-isip ka, ano ba ang gusto mong iguhit? Ito ba ay isang lugar, isa bang tao? Pwede rin ba ito ay isang bagay o pwede din isang hayop na gusto mong iguhit na kung saan may makikita doon na iba't ibang hugis, meron doon iba't ibang linya at pati rin ng tekstura. So, alam ko, kaya mo yan. So, halika, gawin na natin. So, gamitin itong box. So, huwag kalimutan, pagkatapos mo iguhit, kulayan para lumitaw ang ganda ng artwork mo. So, dyan, nagtatapos ang arts. Ulitin ko lamang yung gagawin sa writing tablet, iyon ay practice. So, hindi na kailangang isubmit ang writing tablet, basta sundin yung unang gagawin sa writing tablet. Ipapag-alam ko na lang sa group chat kung kailan iyon ay ipapasa o isasubmit. So, salamat. Hanggang sa muli.